suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlang ang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon.
Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa. Inaaniyahan ko po ang bawat isang tumayo para sa ating panalangin. Yes, Lord. Hallelujah, O God. Ama na aming Diyos, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, Lord, marami pong salamat muli, O God, sa gabing ito, Lord God. Salamat po muli, Lord God, na kami po ay pinagtagpo niyo, Lord God, sa lugar na ito, maging sa live streaming, Panginoon. Lord, tunay nga, Panginoon, na ang bawat makakapanood, Lord God, makakapakinig ng iyong mga salita, Panginoon. Lord, ay mangusap ka, Panginoon, sa puso ng bawat isa, Lord God. Lord, tunay nga, Lord God, na ikaw lamang, O Diyos, ang patuloy na maluwalhati at mapapurihan, Lord God, sa gabing ito, Lord God. Lord, salamat po, Panginoon, sa taong gagamitin niyo, O Diyos. Tunay nga, Lord God, ang iyong mga salita, Lord God, na iahayag niya sa gabing ito, Lord God, ay patuloy na mangusap sa puso ng bawat isa, Lord God, at tunay nga, Lord God, maisa pamuhay ng bawat isa, Lord God. At Lord, salamat, Lord God, patuloy niyo pong i-share, Panginoon, Lord God, sa amin ang revelation mo, Panginoon, Lord God. Salamat po, O Diyos, patuloy kang kumilos, Lord God, sa puso ng bawat isa, Panginoon, Lord God, maging ang aming mga puso, Lord God, ay gawin mong isang matabang lupa, Panginoon, na pagtatamnan ng iyong mga salita, Lord God, upang maisapamuhay namin, Lord God, ang iyong mga salita, Lord God. Salamat, Lord God, sa iyong anak na gagamitin. Patuloy niyo po siyang bigyan ng karunungan, kaalaman at pangunawa, Lord God, na nagmumula sa iyo, Lord God. At tunay nga, itago niyo po siya sa iyong likuran, Panginoon, at tangi ikaw lamang, O Diyos, ang maluwalhati at maitaas, Lord God. Salamat ng marami, Lord God. Tunay nga, Panginoon, ay sa iyo po namin tinitiwala ang gabing ito. At ikaw lamang po, O Diyos, ang aming mapapurihan at masamba, Panginoon. Salamat ng marami, Lord. Sa iyo po namin binabalik ang lahat ng papuri, pagsamba, pasasalamat. Sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Magandang gabi po sa bawat isa. Muli, tayo po ay narito upang magbigay ng ating papuri, ating pagsamba sa ating Panginoon. So kung minsan feeling natin parang ayaw kong gumalaw-galaw ngayon. Parang ang bigat ng pakiramdam ko, di ba? Marami ngayon nababalitaan masama ang pakiramdam, pero but still, we can command our soul to worship the Lord. Amen? So, tayo pong gabi, sa gabi po ngayon, sa gabi pong ito, tayo po ay magbibigay ng ating pinaka-the best na papuri sa ating Panginoon. Amen, amen. Ay umawit, sumapla sa ating Lord. Lift my hands in
wanna spend eternity with you. I stand before you, Lord, and give you all my praise. Your love is all I need. Jesus, you're all I need. My life belongs to you. You gave your life for me. Your grace is all I need. Jesus, you're all I need. Hold me in your arms, never let me go. I wanna spend eternity with you. Now that you're near, everything is different, everything's so different, Lord. I know I'm not the same, my life will change. I wanna be with you, I wanna be with you. I stand before you, Lord, and give you all my praise. Your love is all I need. Jesus, you're all I need. My life belongs to you. You gave your life for me. Your grace is all I need. Jesus, you're all I need. Hold me in your arms, never let me go. I wanna spend eternity with you. And now that you're near, everything is different, everything's so different, Lord. I know I'm not the same, my life will change. I wanna be with you, I wanna be with you. Now you're near, everything is different, everything's so different, Lord. I know I'm not the same, my life will change. I wanna be with you, I wanna be with you. I will sing to you always. 'Cause in your presence, God, is where I wanna stay. Hold me in your arms, never let me go. I wanna spend eternity with you. Now that you're here, everything is different, everything's so different, Lord. I know I'm not the same, my life will change. I wanna be with you, I wanna be with you. Now you're here, everything is different, everything's so different, Lord. I know I'm not the same, my life will change. I wanna be with you, I wanna be with you. I wanna be with you, Lord. Come on, let's praise the name of Jesus. Oh, we want to be with you. We want to be where you are. Oh, yes, Lord. Panginoon, muli sa gabi pong ito, kami ay narito lumalapit sa iyong trono, Diyos. Lord, we want to be with you. We want to be where you are, Lord. And the desire of our hearts is to have, Lord, intimate relationship with you. Kaya sa gabi pong ito, Diyos, muli kami ay narito. We offer our hearts to you, our lives to you, Lord. Worshiping your name, glorifying your name, Lord. You gave it
My soul desire, my everything, and all I am is devoted to you. How could I fail to sing? You are the love that rescued me, and all I am is devoted to you. And oh, how could I not be moved, Lord, here with you, to have your way in me? 'Cause Lord, there is just one place that I will sing. This is my cry, my one desire is to be where you are, Lord, now and forever. It's more than a song. My one desire is to be with you, is to be with you. You gave it all for me. My soul desire, my everything. And all I am is devoted to you. How could I fail to see? You are the love that's rescued me, and all I am is devoted to you. And oh, how could I not be moved? For here with you, have your way in me. 'Cause Lord, there is just one thing that I will sing. This is my cry, my one desire is to be where you are, Lord, now and forever. More than a song. My one desire is to be with you, just to be with you. This is my cry, my one desire is to be where you are, Lord, now and forever. It's more than a song. My one desire is to be with you, just to be with you. The one thing that I ask is to be with you.
'Cause you are my world. You are my God. And I lay down my life for you. You are my Lord, the one I love. No one could ever take your place. Again, we will sing. You are my God. You are my God. You are my God. You are my God. Lay down a life. And I lay down my life for you. Oh, here we are. You are my God. This is the prayer of our hearts. I love. No one could ever take. And once again, we will sing. Your place. You are my Lord. You are my God. You are my God. And I lay down my life for you. You are my Lord, the one I love. No one could ever take your. For the last time, church, we will sing. 'Cause you are my words, Lord. You are my God. And I lay down my life for you. You are my Lord, the one I love. No one could ever take your place. Yes, Lord. No one could ever take your place, Lord Jesus. Thank you for your presence. Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito. Tunay nga, Panginoon, ang aming mga inawit sa gabi pong ito ay hindi lang basta naging awitin, Panginoon. At ito po, Diyos, ay naging panalangin ng aming mga puso. Lord, that we want to be where you are. You are our Lord. You are our God, Lord. And we want to have intimate relationship with you. Lord, we want to know you more. To know you more deeper, Panginoon. Lord, maraming salamat for once again your presence is in this place. And alam namin, O Diyos, na sa gabi pong ito, as we listen to your word, muli mo kaming kakausapin, Panginoon. Bawat isa sa amin, Lord God, na nakikinig, maging sa aming tahanan ngayon, Panginoon. Mga kapatid namin, Panginoon, na sa kanilang tahanan, Lord God. Lord, touch their hearts. Abutin mo sila, Panginoon, ng iyong mga kamay, Lord God. We thank you for your presence. Lord, let your Holy Spirit give us knowledge and wisdom na maintindihan namin, Panginoon, ng iyong salita na nais mo iparating sa bawat isa sa amin, Lord God. We thank you, Lord God. We glorify your name. We give you the highest praise. We give you the highest worship, Lord. For you deserve everything that we have. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Blessed evening po sa bawat isa. Amen. Do we enjoy the presence of the Lord sa gabi po ito? Amen. Sobrang sarap nga po talagang magpuri sa presensya po ng ating Panginoon. Lahat po ng kabigatan, nawawala, and we are filled once again po sa gabing ito. And, ayun po, maging sa bawat isa po na nanonood, let us ready our hearts for tonight sa salita po na ibibigay po sa atin ng Panginoon. I-ready po natin ang ating mga Bible, ang ating mga notebook, maging ang ating puso po na maging matabang lupa po sa salita ng ating Panginoon sa gabi pong ito. So, sa gabi pong ito, patuloy po natin pinag-uusapan yung intimacy with God. So, yung relationship
natin sa ating Panginoon. And, di ba po, sabi po nung Sunday, sabi po ni Rev, ang ibig sabihin po ng intimacy is close familiarity or closeness and friendship. So, pag sinabing intimacy, kung may intimate relationship kayo na isang tao, lahat ng ayaw niya, lahat ng gusto niya, alam mo yung magpapasaya sa kanya at magpapalungkot sa kanya. And kahit anong mangyari sa buhay, kasama mo siya. Ganon po yung intimacy. And para sa isang tao, para magkaroon ka ng intimacy, hindi naman po biglaan yan na pag nagkita kayo ng tao is, ayun, may intimate relationship na siya. Hindi po yun yung pag nakita ko si Nika, example, first time ko nakita si Nika, hindi agad-agad na magkakaroon kami ng intimate relationship. Hindi agad kami magkakaroon ng closeness. May hiyaan pa, ganon. Pero ang intimacy po, ang intimate relationship, nade-develop siya every time na lagi nating kasama yung tao na yon. So every time na nag-i-spend tayo ng time sa tao na yon. Example po, sa amin ni Nika, nung nakita ko siya for the first time, hindi natapos doon. Lagi ko siyang kausap, lagi ko siyang pinupuntahan or lagi niya akong pinupuntahan, nagkukwentuhan kami, 'di ba? Nag-share kami ng mga problems namin, ng gusto namin, ng ayaw namin. And doon na di-develop yung intimate relationship between us. So kahit anong mangyari, lagi kaming magkadikit, lagi kaming magkasangga. And ganun din po sa ating Panginoon. For us to have intimate relationship sa ating Panginoon, kailangan unang-una po natin na gawin natin is we have to know Him. And once di ba, pag gusto nating makilala yung isang tao, ano bang ginagawa natin? Di ba? Spend time. Example po, sa isang game, pag unang game mo pa lang, dun sa laro na yon, pag unang laro mo pa lang sa laro na yon, di ba, hindi ka pa kabisado. Pero every time na kumbaga nilalaro mo siya, nagiging familiar ka, na ganito pala yung laro na to, dapat ganyan. Ganon din sa ating Panginoon. Para magkaroon tayo ng intimate relationship sa ating Panginoon, we have to know Him by spending quality time with our Lord. And sabi nga po sa Jeremiah chapter 9, verse 23 to 24, "Thus says the Lord, let not the wise man boast in his wisdom, let not the mighty man boast in his might, let not the rich man boast in his riches, but let him boast in this, that he understands and knows me, that I am the Lord who practice steadfast love, justice, and righteousness in the earth. For in these things I delight, declares the Lord." So ang nais daw po ng Panginoon, di ba po, ang sabi niya po dito, kung may pagmamalaki po tayo sa mundong ito, hindi po yung mga material things na meron tayo, mga bagay na na-achieve natin sa mundong ito, but let us boast, nakilala po natin ang ating Panginoon, na gaano po niya tayo kamahal, yung grace niya po is patuloy po natin nararanasan. And sabi po dito, but let him boast in this, that he understands and knows me. So ang nais po ng Panginoon, gusto niya po na magkaroon tayo ng intimate relationship sa Kanya. Na ayun nga po, makilalanin natin siya, intindihin natin ano ba yung nature ng Panginoon, ano ba yung gusto ng Panginoon at ayaw po ng Panginoon. And ayun nga po, God wants us to know Him, to understand Him, because how much we know the Lord and how intimate we are with Him impacts everything that we do. So the more daw po na grabe na yung relationship nyo, kung kumbaga, sobrang intimate na ng relationship nyo sa ating Panginoon, natin sa ating Panginoon, it will affect dun sa mga actions na meron tayo. Di ba pag isang, example, pag mahal na mahal natin yung, example, di ba sa magulang, sa anak nila, pag sobrang mahal po ng magulang yung mga anak nila, lahat ginagawa nila. And same din po sa relasyon na meron tayo sa ating Panginoon. The more na deep po yung relationship natin sa ating Panginoon, wala na po tayong, kumbaga, lahat ng bagay gagawin natin. Lahat ng mga gagawin natin, parang iisipin natin, makakapag-please ba sa Panginoon to? Lahat ba ng gagawin natin is ikakasaya ba ng Panginoon at yung ginagawa po natin? Yun po yung magiging action po natin once na nagkaroon na po tayo ng intimate relationship natin sa ating Panginoon. And when the intimate relationship develop between you and God, you are urged to focus on the one thing that matters. Just like Mary of Bethany. So sa gabi pong ito, pag-uusapan po natin yung buhay po ni Mary of Bethany. Buksan po natin ang ating Bible sa
sound. Praise God. Ayun, tignan po natin sa ating mga Bible sa Luke chapter 10, verse 38 to 42. Amen. Sabi po dito, verse 38, "The Lord and His disciples were traveling along and came to a village. When they got there, a woman named Martha welcomed Him into her home. She had a sister named Mary who sat down in front of the Lord and was listening to what He said. Martha was worried about all that had to be done. Finally, she went to Jesus and said, "Lord, doesn't it bother you that my sister has left me to do all the work by myself? Tell her to come and help me." 41, the Lord answered, "Martha, Martha, you are worried and upset about so many things, but only one thing is necessary. Mary has chosen what is best, and it will not be taken away from her." So, dito po sa verse po na to, ito po yung time na, ayun nga po, nasa Bethany sila Jesus and yung 12 disciples. And ito po sila Martha, sila Mary, at si Lazarus. Ito po yung close friends ni Jesus. So, nung nandun po sila sa Bethany, pinili po ni Jesus na magstay sa bahay po nila Mary. So, makikita po natin doon na nung dumating po si Jesus doon, di ba po, nagreklamo po si Mary, si Martha, na wala nga pong ginagawa si Mary. So kung makikita natin, yung attitude po ni Martha that time, nung dumating po si Jesus, sobra po siyang na-busy sa preparation. Di ba po? Katulad nga po ng ine-example natin dito, nila Pastor Alvi dati, na example, pag pumunta yung presidente sa bahay nyo, anong gagawin nyo sa bahay nyo? Di ba, magpe-prepare tayo, as in talagang kailangan bongga siya. Engrande dapat siya, dapat maayos, kung pwede lang. Ganon ang gagawin natin. And ganon po yung ginawa ni Martha, na dahil nga alam niya ng Lord of Lords and Kings of Kings, pupunta po sa bahay niya, and yung mga disciples pupunta po sa bahay niya, nag-prepare siya ng mga pagkain, kung ano man yung kailangan ng mga disciples at ni Jesus. So wala pong mali dun sa ginawa ni Martha, kasi lahat naman tayo, kung pupuntahan din ni Jesus yung bahay natin, di ba? Magpe-prepare din tayo. Talagang paghahandaan natin. Pero kasi ang problema po kay Martha, na-distract na siya dun sa lahat ng mga gawain at hindi na siya naging busy dun sa kanyang visitor, which is si Jesus. And ang nangyari po doon, dahil nga po nakita niya na, di ba, nasobrahan na siya sa distraction, na parang na-focus na lang siya sa gawain, anong nangyari sa kanya? Na-burn out siya, na-frustrate siya. Kaya ang sinabi niya po dito, di ba po, ang sabi niya po kay Jesus, Martha was worried about all that had to be done. Finally, she went to Jesus and said, "Lord, doesn't it bother you that my sister has left me to do all the work by myself? Tell her to come and help me." So, nung time na yun, nag-murmur na po si Martha na, "Ang dami kong ginagawa, Lord. Pwede bang papuntahin mo naman si Mary dito kasi nakaupo lang naman siya dyan, ganyan. So, dahil nga po, na-distract na po si Martha dun sa gawain, dun sa bahay niya po, para kay Jesus, di ba, nakalimutan niya na po na gawin yung pinaka-importanting bagay na ginawa ni Mary. So si Mary, the first time na pumasok po si Jesus sa bahay nila, ang una-una niya pong ginawa is, she sat down at the feet of Jesus. So wala na po siyang ginawa. So hindi sa tamad si Mary, hindi siya nag-prepare. Siguro that time natapos niya na yung preparation niya, ginawa niya na yung part niya, kaya nga 'di ba, yung naging reklamo lang naman ni Martha is that time walang ginagawa. So ibig sabihin, nagawa na ni Mary yung kailangan niya, nakapag-prepare na siya para sa pagdating ng Lord. Kaya nung dumating ang Panginoon, ang ginawa niya na lang is umupo sa harapan po ng ating Panginoon. Kaya po parang kay Mary, hindi po siya na-distract na kahit ano man po yung sinasabi ng kapatid niya, kahit gaano man ka-busy yung mga tao sa paligid niya, still, ang ginawa niya po is, she sat down at the feet of Jesus. Kaya po sa gabi pong ito, pag-aaralan po natin ano po yung mga ginawa ni Mary para mas lalong bumuo, mas lalong lumalim yung relasyon niya sa Panginoon. And ayun nga po, ayun nga po, yun din po yung gawin natin bilang isang Kristiyano na paano ba natin mabubuo at mas lalo pang mapalalim yung relasyon natin sa ating Panginoon. So number 1 po,
na ginawa ni Mary to build and deepen her intimacy with the Lord is she recognized what is needed. Sabi po sa verse 39, di ba? Ang sabi po sa 42, sabi po ni Jesus, but only one thing is necessary. Mary has chosen what is best, and it will not be taken away from her. So si Jesus po mismo ang nagsabi na ang ginawa po ni Mary is the best thing. Ang pinakakailangan po, ang pinaka-necessary. Ano po yun sa verse 39? She had a sister named Mary who sat down in the front of the Lord and was listening to what He said. So, yung, kumbaga, sa relasyon po, kaya po nabuo yung relasyon ni Mary at ni Jesus that time. Kasi na-recognize po ni Mary yung pinaka-importanting gawin. And that is to sit at the feet of Jesus. So, sa panahon po kasi natin ngayon, di ba, ang dami nating kailangan. Kailangan natin makapundar para sa future natin. Kailangan natin mag-ipon kasi kailangan natin magkabahay. Di ba po, ang daming importante sa isip natin na ini-inject ng mundo. Pero ito nga po ang nakakalimutan, ito po yung natatabunan na ang pinaka-importante po sa lahat is kailangan po may relationship tayo sa ating Panginoon. Ang pinaka-importante at pinaka-kailangan po natin sa mundong ito is, ayun nga po, magkaroon tayo ng time to sit at the feet of Jesus, na ayun nga po, nare-refill tayo sa presensya niya. And ayun nga po, meron po akong picture dito, yung isa po siya, may nakita po kasi akong video dati. Ang challenge po ng isang tao na yon, may isang jar, tas may mga bato, may pebbles, tsaka may sand. So ang challenge niya doon is, pagkasyahin daw po yung bato, yung pebbles, tsaka yung sand, doon sa jar na yon. So ang ginawa po ng lalaki, ang ginawa niya pong strategy, ang una niya pong nilagay is yung sand. Tapos sunod yung pebbles. So, ibig sabihin, punong-puno yun. Kasi di ba yung sand, maliit, ganyan. So, ang una niya nilagay is yung sand, sunod yung pebbles, tapos yung rocks. At ito yung naging resulta. Okay? So, ang nangyari, ayun, hindi nagkasya yung sand. Hindi nagkasya yung stone na malalaki. Ayan, ganyan siya. Hindi niya nagawa yung challenge nung tao na yon na pagkasyahin lahat. May natira pang isang stone. So ang ginawa ng lalaki na yon, inalis niya po lahat ng bagay. Tapos ang ginawa niya pong order ng paglagay sa jar na yon is yung una, yung malalaking stone. Tapos sunod yung pebbles. Tapos sunod yung maliliit na stone. So yung sand. Tapos ang nangyari po, ang naging resulta is nagkasya lahat. Kasi, di ba po, pag yung sa stone, di ba, pag nilagay niyo po yan sa jar, ang laki pa ng spaces niyan. So, ang sunod niyang nilagay, yung mga pebbles, yung medyo maliliit na bato, kaya sumiksik. The more than yung sand, na, kumbaga, lahat ng space na fill up niya na. Dahil nga po yun yung ginawa niyang strategy. Inuna niya yung malalaki hanggang sa maliliit. And same din po sa buhay natin. Itong jar na to, nagsisimbolize siya ng buhay natin. And the stone symbolizes Jesus, di ba? Every time na inuuna natin si Jesus, to follow na yung family and friends natin, and to follow na din yung wants natin, di ba? Mas nanaisin natin na ganito yung buhay natin kaysa po dun sa isa kanina na nasa labas yung stone, which is si Jesus, di ba, na parang nauna na lang yung family natin, nauna na lang yung mga wants and material things, which is hindi siya mahalaga talaga bilang habang nandito tayo sa mundong ito. Which is very important yung ating Panginoon po, na ayun nga po, ganito yung maging buhay natin, na lagi pong inuuna natin ang Panginoon sa buhay natin. And everything will follow. Sabi nga po dito sa Psalms 27 verse 4. So ang prayer po nito ni David dito is, yun nga po, one thing that I seek to the Lord is yun nga po, yung maranasan niya yung presensya ng Panginoon. Ito po yung naging prayer ni David that time, na ayun nga po, kahit nasa wilderness siya, di ba, ang lagi niya pong dinidesire is yung Panginoon. Kasi si David mismo, na-recognize niya na ang pinaka-importante sa buhay natin ay yung Panginoon and yung hindi yung mga bagay sa mundong ito. And sabi po dito sa Philippians chapter 3 verse 8. Philippians
Goy, pwedeng pa-show ng Philippians. Philippians. Okay, wait lang daw. So, ayun nga po, dito po sa Philippians 3 verse 8, so ito po yung sinabi ni Paul that time na, ayun nga po, mas importante po sa kanya na isik ang Lord. And para sa kanya, yung mga bagay dito sa mundong ito is garbage lang para sa kanya. Kumbaga walang kabuluhan. And mas importante sa kanya na i-pursue yung mission na meron siya sa Panginoon, yung nais ng Panginoon na ipagawa sa kanya. And same din po sa buhay natin, lalo po na sa panahon po natin, di ba? Parang ang dami na nating kailangan sa mundong ito para masabi na talagang established ka na adult ka na settled ka na. Kailangan, ang dami mong kailangan. Pero ayun nga po, ang nakakalimutan po natin, the very important thing na dapat meron tayo is our relationship with the Lord. Na ayun nga po, dapat ma-recognize natin na ang pinaka-importante sa lahat is ang ating relasyon sa Panginoon and everything will follow. Amen? Amen. So sa pangalawa naman po na ginawa ni Mary in order for her to build and deepen her relationship with the Lord is, number 2, she listened. So sa verse 39 po ng Luke, sabi po dito, she had a sister named Mary who sat down in front of the Lord and was listening to what he said. So that time po, hindi lang basta umupo si Mary sa paanan ng Panginoon. She also listened. So she is not physically present and mentally absent. So physically and mentally present po that time si Mary nung nagsasalita ang Panginoon. Nakikinig po siya sa lahat ng sinasabi ng Panginoon nung nandun po siya sa bahay nila. So, para kay Mary po, 'di ba, yung pinaka-essential part, yung pinaka-importanting parte doon sa pagpunta po nila doon sa bahay po nila is yung marinig, yung ano ba yung sinasabi ng Panginoon. Hindi yung mga handa, hindi yung yung mga disciples, kundi yung salita ng Panginoon is important para kay Mary na marinig. Kasi 'di ba po, ang sabi nga po doon sa Matthew chapter 4 verse 4, but Jesus told him, "No, the scriptures say, people do not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God." So para kay Mary, napaka-essential po ng word na natatanggap niya po sa Panginoon that time. Di ba po ang salita po ng Panginoon, it gives life sa atin. And nakita po ni Mary yung importance ng salita ng Panginoon. Kaya hindi po siya nagpatumpik-tumpik pa. Ginab niya po yung chance to listen sa ating Panginoon. And nowadays po, hindi po tayo katulad ni Mary na face-to-face, maririnig natin si Jesus or maririnig natin si Jesus dyan na sumisigaw o nagsasalita, di ba? Sa time po natin ngayon, ibang way na makipag-usap ang ating Panginoon, di ba? By still small voice na. Hindi po yung katulad na biglang may magsasalita sa langit o may magsasalita sa gilid mo. Napakahina ng salita ng Panginoon sa time natin ngayon. If we are not listening, di ba po? If yung relationship na meron tayo sa Panginoon is hindi ganun ka-intact, hindi ganun ka-lalim, mahihirapan po tayong pakinggan yung still small voice na yun. Di ba? Ang word pa nga, still small voice. So pag napakaingay ng mundo mo at wala kang inner peace, wala kang connection sa Panginoon, ang hirap na marinig mo yung salita ng Panginoon. But if we have that relationship, that intimate relationship sa Panginoon, kahit gaano yan kahina, sobrang lakas po niyan sa pandinig natin. Maririnig at maiintindihan po natin yan. And ayun nga po, just like Mary, hindi lang tayo basta umupo sa harapan ng Panginoon, but we should listen with all our hearts sa ating Panginoon. Na kahit, ayun nga po, kahit gaano man kaingay yung mundo natin, kahit ang dami mang sinasabi ng mundo na to, ng kaaway, we should know how to listen sa ating Panginoon. We should know how to listen to His still small voice. Amen? So pangatlo po na ginawa ni Mary in order for her to build and deepen her relationship sa ating Panginoon is she remained still in the presence of the Lord. So sabi po dito sa verse 40 to 41, Martha was worried about all that had to be done. Finally, she went to Jesus and said, "Lord, doesn't it bother you that my sister
has left me to do all the work by myself? Tell her to come and help me. Verse 41, the Lord answered Martha, Martha, you are worried and upset about so many things. So that time, di ba po, nung sinabi po ni Martha, nung nagreklamo po si Martha kay Jesus, nandun po si Mary. Narinig niya po yung hinanaing ni Martha na napapagod na siya, na kailangan niya na ng tulong. Pero ano pong ginawa ni Mary? Wala po siyang sinabi. Ang nakipag-usap po kay Martha that time is si Lord, di ba? Ang sabi po doon, Martha, Martha, you are worried and upset about so many things. So si Mary, kahit na lagi siyang, alam niyo yung pinipressure na siya ni Martha na tumulong, na umalis doon sa paanan ng Panginoon, ano pong ginawa ni Mary? Ano po yung pinili niya? She remained still. Hindi po siya umalis doon sa presensya ng Panginoon. Hindi po siya tumigil sa pakikinig sa salita ng Panginoon. And ano pong nangyari? Dahil po naging still si Mary, si Lord yung nag-deal kay Martha. Ganon din po sa buhay natin. Every time na pinipili po natin umupo sa presensya ng ating Panginoon, every time na magkakaroon tayo ng time natin sa Panginoon, maraming gagawin ng kaaway. Maraming tawag ang gagawin ng kaaway na, Mariel, pumunta ka dito, kailangan mo na magtrabaho. Mariel, ang dami mo lilinisin, umalis ka na dyan, huwag ka nang magbabad sa presensya ng Lord. Ang daming tatawag sa atin na, yung labahan mo, yung hugasin mo, di ba? Ang daming gawain ang gagawin sa'yo ng kaaway para lang umalis ka sa presensya ng Lord. Pero let us be like Mary, na piliin pa rin po nating maging still sa presensya niya. And ang ginawa po ng Lord kay Mary, gagawin niya po sa atin. If we chose to stay and remain sa presence po ng ating Panginoon, the Lord will deal with everything, lahat ng mga kailangan natin. Di ba po? Ang sabi nga dun sa salita niya, di ba, na let us seek Him first, and all these things shall be added unto us. Every time na inuuna po natin ang ating Panginoon, everything na kailangan natin gawin, magiging smooth yan. Lahat ng mga problema natin, magkakaroon ng solusyon yan. Kasi yun nga po, pinili natin na maging still. And every time na, ayun nga po, yung nagiging still tayo sa presensya ng ating Panginoon, it means na we are surrendering everything we have. Na yung problema natin, yung mga gawain natin, na kahit nandyan yan, sinusurrender natin sa Panginoon na, Lord, alam ko pag inuna kita, lahat to magiging maayos, magiging smooth, di ba, mawawala lahat ng problema. Ganun po yung ginawa ni Mary. And same with Mary, maging ugali po natin na every time na ang busy na ng mundo at tinatawag na tayo, di ba, ng mga kung anong-ano mang bagay, piliin pa rin po natin maging still sa presensya po ng ating Panginoon. Patuloy pa rin po tayo magbabad sa presensya po ng ating Panginoon. And sa pang-apat naman po, na ginawa ni Mary para mabuo at mas lumalim yung relationship niya sa Panginoon is, she was consistent. Amen? She was consistent. So pag sinabing consistent, laging ginagawa. Ano ba yung laging ginagawa ni Mary sa Panginoon? Every time na nakikita niya ang Panginoon. Di ba po sabi dito sa Luke chapter 10 verse 39, sabi po dito, she had a sister named Mary who sat down in front of the Lord and was listening to what He said. So that time, hindi po yan yung first and last time na lumuhod o umupo si Mary sa paanan ng Panginoon. But for 3 times, she fell at the feet of Jesus. So naging kaugalian ni Mary na every time she sees Jesus, lagi po siyang pumupunta sa paanan ng Panginoon. Pangalawang beses po na lumuhod po siya sa Panginoon, makikita mo natin sa John chapter 11 verse 32. Sabi po dito, when Mary arrived and saw Jesus, she fell at His feet and said, Lord, if only you had been here, my brother would not have died. So ito po yung time na yun nung nabalitaan po ni Jesus na namatay si Lazarus. Katulad nga po na nabanggit ko kanina, close friends po sila. So ang ginawa po ni Jesus, nung narinig niya po namatay si Lazarus, pumunta po siya ng Bethany. And the moment po na narinig ni Mary na nandun na nga po si Jesus sa Bethany, pinuntahan niya po agad. And ang pinakauna niya pong ginawa, she fell at the feet of Jesus. And diniklara niya na kung nandun po sana ang Panginoon, hindi mamamatay si Lazarus. So grabe yung faith niya that time, yung faith na sinabi niya na pag nandun ang Panginoon, walang mangyayaring masama sa kanila. So di ba po, for the second time, wala pong, hindi po naging hadlang yung nangyari kay Mary, para hindi gawin nito. But still,
ayun nga po, she fell at the feet of Jesus. Pinili niya pa rin na kahit ang dami niya, kahit ang sakit para sa kanya na mawalan ng kapatid, still she sit at the feet of Jesus. And for the third time, so mababasa po natin dito sa John chapter 12 verse 3, sabi po dito, Mary took a very expensive bottle of perfume and poured it on Jesus' feet. She wiped them with her hair and the sweet smell of the perfume filled the house. So ito yung pangalawang beses na pumunta naman po sila Jesus at yung mga disciples sa bahay po nila Mary at nila Lazarus. So itong time na to, ang daming tao and ayun nga po, that time busy na ulit si Martha sa pag-prepare. Si Lazarus naman kasama ni Jesus na kumakain. And si Mary, ang ginawa niya po, meron po siyang daladalang bottle of perfume. So yung sinasabi po dito, expensive bottle of perfume, ang sabi po nila is, nagkakahalaga to ng isang sahod mo sa isang buwan. So, di ba kung ikaw, parang ayaw mong, kung pwede naka-display, parang ganon. Kasi ang mahal eh. Parang ayaw mong galawin kasi mahal yung bagay na yon. Ang dami mong hirap na nakalaan doon. Pero yung ginawa po ni Mary, kahit na pang buong buwan na sahod niya yon, yung halaga ng perfume na yon, ano pong ginawa niya? She poured it on Jesus' feet. So binuhos niya po sa paanan ng Panginoon. And ang ginamit niya pong pang-wipe ng paa ng Panginoon, panglinis, pampunas, is yung kanyang buhok. Diba? And the sweet smell of the perfume filled the house. So ang pinaka-importante po doon, and poured it on Jesus' feet. So for the third time po, umupo po ulit siya sa paanan ng Panginoon. And she poured, di ba? Kumbaga, in-offer niya yung the best na offering niya. It was her sign of worship sa Panginoon. Na kahit nga po, ang daming tao, that time, ang daming nagre-reklamo, sabi niya, bakit niya binuhos yun? Ang mahal-mahal nun. Dapat binili niya na lang sa iba, binigay niya na lang sa iba. Di ba po, ganun yung naging reaction ng ibang tao eh. Kasi wala silang intimate relationship sa Panginoon. Kasi ganun tayo pag wala tayong relasyon talaga sa Panginoon. Parang gusto natin magreserba pa sa sarili natin. Pero si Mary po kasi, dahil nandun na sobrang lalim na nung relationship niya sa Panginoon, wala na po siyang pakialam kahit na gaano pa ka-expensive yung bagay na yon. Basta maibigay niya sa Panginoon, ma-worship at ma-please niya ang Panginoon, gagawin at ibibigay ni Mary yun. Kasi ganun po yung relationship na meron siya sa Panginoon. And ganun din po yung relationship na maging desire ng bawat isa sa atin na kahit gaano kahirap, kahit gaano kamahal yung bagay na yan, kumbaga willing pa rin tayo ibigay sa Panginoon yon. At pag ayun nga po, pag dumadating sa point na parang hirap pa tayo, ibig sabihin, hindi pa ganun kalalim yung relasyon natin sa Panginoon. But still, dapat hindi mag-end doon. Dapat maging desire pa rin natin na, Lord, gusto kong mas lumalim pa para mabigay ko to, yung mga bagay na hino-hold back ko pa. So, para kay Mary, ang pag-upo niya po sa paanan ng Panginoon is a sign, o kumbaga it means that she is ready to accept and obey what Jesus teaches. So, lahat po nung narinig niya sa Panginoon, di ba po, yun ay gusto niya, kumbaga yung pag-upo niya sa Panginoon, yung pakikinig niya sa Panginoon, that is her way of telling na ready siya na gawin yung mga sinasabi ng Panginoon, yung mga command ng Panginoon to obey. And yung pag-upo po ni Mary, it means submission to Jesus, na kahit ano man po yung kagustuhan niya, still magsasubmit po siya. And to sit at the feet of Jesus means discipleship. So, pag sinabing discipleship, kumbaga, ready ka magpa-equip sa salita ng Panginoon. And ganun po yung ginawa ni Mary. And to sit at the feet of Jesus means we love Him. Ang tanong po, how long o how frequent are we every time pag lumalapit po tayo sa ating Panginoon? Every day ba lumalapit po tayo sa ating Panginoon? Once a day, sa isang araw, gaano po katagal tayo nagbababad sa presensya ng Panginoon? Kung gaano man tayo, yung iba, kumbaga nasusukat yung pag-stay natin, yung pagbibigay natin ng time sa isang bagay, doon nasusukat kung gaano ka-importante yung isang bagay na yon o gaano kahalaga ng isang bagay na yon. And same with our Lord, sa relasyon po natin sa ating Panginoon.
if talagang binavalue natin yung relationship na meron tayo sa ating Panginoon, if talagang yung desire pa natin is lumalim yung relationship natin sa Panginoon, we will spend time. And hindi tayo mananawa na mag-spend time sa presensya ng ating Panginoon. Hindi tayo magiging familiar na parang everyday na lang na ginagawa, parang nagiging hobby na lang, nagiging routine na lang, ritual, ganon. Pero, ayun nga po, nagkakaroon tayo lagi everyday na excitement na, ay, imi-meet ko si Jesus kahit for 10 minutes, for 15 minutes. Nandun pa rin yung kagalakan mo, yung excitement mo, na kakatagpuin mo siya that time. So, sitting at the feet of Jesus is something we need to do every day. So every day, bilang isang follower ng Panginoon, bilang isang believer, mga anak ng Panginoon, napaka-importante sa atin na, ayun nga po, na mag-spend time tayo sa ating Panginoon. Meron nga po ako nakitang video dati, about yun sa isang commercial, yung babae, sabi niya, what if I skip Olay? Yung Olay yung panglagay sa mukha. Tapos meron siyang parang pinang-fast forward. Tapos maya-maya, ang nangyayari sa mukha niya, nagiging pale siya, nagiging maputla. And same din sa ating Panginoon. What if we skip sitting at His feet? Ano po mangyayari sa buhay natin? 'Di ba? What if we skip for today? Skip muna tayo sa pagbababad sa presensya ng Panginoon for 1 day, for 1 month, for 1 year. Ano po mangyayari sa buhay natin? Di ba parang ang dry, ang nakakapagod, ganun po yung buhay natin once na hindi po natin natutunan na umupo po sa presensya ng ating Panginoon, na umupo po sa paanan ng ating Panginoon. So lahat po tayo kailangan natin ng strength, di ba? If we need strength, we have to sit at the feet of Jesus and hear His word. If we need, financial breakthrough, we have to sit at the feet of Jesus. If we want healing, kung may nararamdaman po tayo, masakit ulo natin, mabigat yung katawan natin, we have to sit at the feet of Jesus. And if may mga problema tayo na hindi natin kayang i-resolve, na sobrang nababurden na tayo, we have to sit at the feet of Jesus and hear His word. We have to listen sa ating Panginoon. Ano po bang sinasabi ng Panginoon? Di ba po, every time na lumalapit po tayo sa ating Panginoon, lahat po ng bagay mariresolve po yan. And, ayun nga po, lahat ng solution na meron sa problema natin, matatanggap po natin yan. And the very important thing na nakukuha natin every time na nagbababad po tayo sa presensya ng ating Panginoon, every time we sit at the feet of Jesus, is nare-renewed tayo, nare-refill tayo, para tayo isang bote na parang wala nang laman, tapos biglang mapupuno ng sobra na umaapaw. Ganun po yung buhay natin once po na inuuna lagi natin na umupo po sa presensya ng ating Panginoon, na umupo sa kanyang paanan every day of our lives. So hindi lang pag malungkot tayo or may problema tayo, but also pag may mga masayang bagay sa atin, huwag natin kakalimutan na we have to sit at the feet of Jesus. It is the very important thing na dapat ginagawa natin bilang isang Kristiyano, is dapat nagbababad po tayo sa presensya ng ating Panginoon. And every time we do this, mas lalong bumubuo at mas lalong lumalalim po yung relasyon natin sa ating Panginoon. And meron nga po akong nung habang ginagawa ko po to, meron pong naging song yung heart ko. Sabi po doon yung, I wanna sit at your feet, drink from the cup in your hand, lay back against you and breathe, feel your heartbeat. This love is so deep, it's more than I can say. I melt in your peace, it's overwhelming. Tas yung verse po nun, the more I seek you, the more I find you. The more I find you, the more I love you. Diba po? Ganun po, kailangan po natin gumawa. May kailangan tayong action para po mas lumalim yung relationship natin sa ating Panginoon. Gustong-gusto po ng Panginoon na magkaroon tayo ng relationship sa Kanya eh. Pero kasi tayong tao, dahil nandito tayo sa Martha world, ang daming busy, ang daming mga voice na naririnig natin. Pero ang nais pa rin ng Panginoon, ito na po yung secret para mas lumalim po yung relasyon natin sa ating Panginoon. We have to sit in His feet. Amen? We have to soak in His presence. Kaya po sa gabing pong ito, tayo po'y tumayo at tayo po'y manalangin po sa ating Panginoon.
Amen? May natanggap po ba tayo sa ating Panginoon? Amen. So, ayan po, maging challenge po sa buhay natin na every day of our lives, pagkagising po natin, wag na po muna tayo mag-phone. For 10 minutes, 15, 20 minutes, di ba po? Ilaan natin sa ating Panginoon and let's see ano bang magiging resulta pag inuna po natin ng ating Panginoon. Tingnan po natin kung ano yung naging difference ng buhay natin once nung inuna po natin ng ating Panginoon. And I'm 100% sure may pagbabago pong mangyayari every time na inuuna po natin ang presensya po ng ating Panginoon. Amen? Let us pray. Heavenly Father, yes, O God, tunay nga Panginoon, salamat sa gabing ito, God. Lord, thank you for your word, O God, na pag-usapan namin sa gabing ito, O God. Lord, tunay nga Panginoon, bago ang lahat, O God, Lord, kami po'y siya sa atin niyo, Panginoon. Lord, kami po'y humihingi ng kapatawaran, O God. Every time, O God, we neglected you, O God. Your presence, O God. Na tunay nga, O God, hindi namin nakikita, O God, ang importansya mo, Panginoon, sa aming buhay. Lord, we're sorry if we are busy, O God, sa mga bagay na walang kabuluhan, Panginoon. Lord, sorry if we neglected you and your presence, Panginoon. So right now, O God, here we are, O God. Lord, hear our hearts, Panginoon. Lord, we desire to build and to deepen our relationship to you, Panginoon. Lord, we want, O God, to recognize what is best and what is needed, O God, and that is to sit at your feet, O God. Lord, we want to listen with all our hearts and with all our minds, O God, na tunay nga, O God, we will receive everything, O God, na nais mong ibahagi sa bawat isa, Panginoon. And Lord, help us to be consistent, Panginoon, na every day of our lives, Lord, maging kaugalian namin to sit at your feet, O God, to be in your presence, to be still in your presence, O God. Lord, truly, O God, the desire of our hearts, O God, is to sit at your feet, O God. Lord, teach us to seek you, O God, to find you, O God, and to love you more, O God. Lord, yes, Lord Jesus, fill our hearts, O God, with love and desire for you alone, O God. Na tunay nga, Panginoon, every day of our lives, O God, hindi kami magiging kontento, O God, if hindi ka namin, Panginoon, nakakatagpo, Panginoon. Hindi ka namin nararanasan, nakakausap, Panginoon. Lord, thank you, O God, dahil once again, O God, may binago ka sa aming puso, O God, the way we live, Panginoon. Truly, O God, from this day, O God, we will now, O God, choose to stay, to be still, and to sit at your feet, O God, every day of our lives, Panginoon. Lord, Holy Spirit, we ask for your strength, O God, na maranasan namin to every day, na magawa namin to every day, O God. Thank you, Lord Jesus, O God, for once again, O God, you have filled us with your word, with your presence tonight, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, sa iyo po ang aming papuri, ang aming pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Sound check. Amen. Napagpalang gabi po sa bawat isa. Amen. Dako po tayo sa pagbibigay sa ating Panginoon. Amen. Alam ko po, may natutunan po tayo ngayong gabi. Amen. Katulad po ng sinabi po ng ating Pastora Mariel, na kung saan na si Mary ay nag-alay din ng pabango. Kumbaga, yung cause ng pabango na yon, kumbaga parang isang taong sahod ng ordinaryong tao, parang ganun, yung halaga. Na kung saan sa pagbibigay ni Mary ng pabango na yun na binasag at pinuna at ginamit niya pa yung buhok niya pamunas sa paan ng ating Panginoong Hesus. Ganon din sa ating pagbibigay. Na kung saan na kailangan sa pagbibigay natin sa Panginoon, dapat may halaga. Na kung saan hindi dapat yung tira-tira lang yung binibigay natin sa Panginoon, hindi yung sobra-sobra lang, kailangan yung merong value. Katulad nga sinabi ni King David sa 2 Samuel 24:24 doon na I will not sacrifice to the Lord, my God, burnt offering that cost me nothing. No? Hindi siya nagbibigay o hindi siya nagbibigay sa Panginoon ng walang halaga. Katulad din sa buhay natin, kailangan sa pagbibigay natin sa Panginoon, kailangan may halaga, may value. At ang sabi doon sa 2 Corinthians 9:7, ang bawat isa'y dapat magbigay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob at di napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos
ang kusang nagbibigay na may kagalakan. Amen? Katulad ni David, ni Haring David, katulad ni Mary, meron silang kusang loob. Meron silang yung handa yung puso nila na magbigay. Yung hindi sila napipilitan lamang, hindi yung napipilitan lamang na pagbibigay sa Panginoon, kundi nandun yung pagbibigay nila, na nandun yung puso nila na may kagalakan. Kaya sa gabing ito, sa pagbibigay natin sa Panginoon, yung puso natin, ihanda natin na magkaroon to ng value sa Panginoon. Hindi tinitingnan ng Diyos kung maliit man yan, hindi tinitingnan ng Diyos kung gaano man yan kalaki. Ang tinitingnan ng Diyos kung nandun ba yung puso mo sa pagbibigay, kung nandun ba yung puso mo, nandun ba yung halaga ng pagbibigay mo, yung sakripisyo mo na binibigay sa Panginoon. Amen? Kaya tayo po yung manalangin. Lord, salamat Panginoon sa gabing ito, Panginoon, na kung saan, O God, katulad ni Mary, Lord, na mag-aalay kami, Panginoon, na may halaga, Panginoon, may value, O God, katulad ni Haring David, O God, magbibigay kami ng may halaga, Panginoon, at hindi, Panginoon, na tira-tira lang o sobra-sobra lang sa amin, Panginoon. Kaya naman, Panginoon, sa mga anak mo na magbibigay, O God, patuloy mo silang pagpalain, patuloy mo, Panginoon, ibigay sa kanilang siksik, liglig at umaapaw, Panginoon, ang pagpapala mo, O God. Dahil sabi mo, Panginoon, kung anong sukat, Panginoon, ang binigay, ganun din, Panginoon, ang sukat na ibibigay, Panginoon. Lord, sabi mo, O God, mapalad ang taong nagbibigay, Panginoon. Kaya naman, Panginoon, salamat, Panginoon, sa gabing ito, O God. At sa mga anak mo, Panginoon, na wala pang kakayahan magbigay, O God, bigyan mo sila, Panginoon, ng pagkukunan, Panginoon, ng pagkakabuhay, O God. Salamat, Panginoon, sa iyong papurit pagsamba sa tanging pangalan ng anak na si Jesus. Sa lahat ng magsabi na, Amen. Amen. Muli po tayong tumayo. Muli po natin pasalamatan ang ating Panginoon. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Salamat sa pinagkakaloob niyo po sa amin, Lord God. Salamat sa karakasang ibibigay niyo sa bawat isa, Lord God. Salamat sa pagsama sa buhay namin. Salamat sa walang sawang pag-ibig na pinapadama mo sa bawat isa. Salamat, Lord God, sa presensyang lagi naming nararanasan na tuwing kaming magpupuri sa iyo, Panginoon. Salamat, Lord God, sa kay Sister Mai, Lord God, na ginamit mo ngayong gabi para maipahayag ang
ang salita nyo sa bawat taong nasa live streaming at narito sa loob ng tahanan, Panginoon. Salamat, Panginoon, at alam po namin, Lord God, na kayo po ang mag-provide sa pangangailangan ni Sister Mai at kayo po magbibigay ng kalakasan sa kanya para patuloy po siyang maglingkod sa iyo, Lord God. Lord, tinataas po namin na si Pastora Chick at si Pastor Albi, Panginoon, at ang kanyang buong pamilya na nasa Boracay, Lord God, na makabalik po bukas ng maluwalhati sa tahanan niyo, Panginoon. Salamat, Lord God, sa kalakasan na meron kami na nanggaling sa iyo, Panginoon. Salamat, wala hanggang pasasalamat, kulang ang pasasalamat, Panginoon. In Jesus' name we pray. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang